Maya payabak po, siklo taong po para king Horatio Emperata laban king COVID-19. Itamongan po, kilagyo naging pa, poning anak, ang poning banal na espiritu. O mapamakалulu, ang po mapagmalasakit ay pami, amin ang milaring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit kaya ka, ban manakit kapatawaran ang pombi. Lalapit kami kaya ka, kaniting masipit apamangailangan mi. Adwan mi kaya ka, ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amig dalang dakala kasakitan kaya kami, at may kamatena karing dakal at tao. Adwan mi ngini kaya ka, ing balikdan mo kami kinlugod, at yachat mi kaya kami, ing makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, at tabayanan mo la, ring taong mititukan, maninton panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupos na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing mi salunan, ban makasuyula karing masakit, kambenin belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan ning kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. E mula paboren miyawa kaniting sakit. Ipanalangin milaretang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo la ring lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mayang unabye. Pagkalam mo kay kami ing grasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabi-yabi, para king kakayap ding sabla, at ban makasawb kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Mananan na sanang pauli ning masabal, at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabiyos kami nga ng kasasagkulan kaniting krisis. Lain tayrana kami king pamagbahin loob at kabanalan. Iti adwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay indo ni Diyos. E mo sana pisawili ingaklis mi kaya ka, king kagulanan mi. Nune bakos mo kami ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanumanan na Birhen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita Nicasia, San Agustin, Patulanan ming Santa Monica, kinagyoning ipampo ning anak, ang poning banal na espiritu, lukluk tao po. Pagmasosyan tayo pong ini, ing sanidad ng Immaculada Concepcion ng Birhen Maria. Kambeda po din kaya katampong pasariling kapag nasan kaniting misa, daraon tala naman ding makatuking intentions. Kapasalamatan dari Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family, Chris and Rona Gomez and family, Feli Dison, Jose Pepe Hison, Leonida Palma and family, Joe and Rose Tolentino and family, Edgard and Lourdes Pineda and family, Teddy and Alma Paras and family, Elsie Malonzo and family, Nina Choret Tonggol. Kapasalamatan ding magmasusi daring king karelang aldoning kaibaitan, Marie Con Dios Babes at Merlin John Segovia. Kapasalamatan king aldoning karelang anibersaryo ni pang-ordain, Monsignor Abelardo Basilio, Father Eduardo Musni, Father Jose Lacap, Most Reverend Honesto Onchonco, Father Joseph Mary Bakay, Father Alfred David, Father Renato Sabile, Father Ariel Lemhoco,
Father Elmer Magat, Father Adrian Paule, Father Raymond Reyes, Father Bong Romano, Father Arnolfo Magdaleno Serrano. Special intention, Deeds Enita David and family, Villamor and Resalina Tolentino and family, Maria Lorena Pamintuan, Rita Estoya, Albert Ian Trinidad and family. Para king malalagwang kapaldanan dari, Angel Pajardo, Felicitas Nukup, Angelina Lising, Remy G. Mateo, Bianca Santiago, at Jose L.B. Conanan. Para king alananggang kapainawaning kaladwa dari, Domingo Senior, Lisel, Erlinda, Domingo Jr., Leopoldo, Juana, Rosalina, Enrique, Priscila, Natividad, Alejandra, Concepcion, Monsignor Felicito, Monsignor Eugenio Jr., at ding maldang kaladwaking purgatorio.
Kinaginingin pa po ng anak po ng Banal Espiritu, ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyag ng Banal Espiritu, mantabaya kaya kahingan. At kaya pa antiluri. Maya pa abak kaya kahingan po. At pesta na pong ng Immaculada Conception. At yan naman po yung aldo ng kaya kaming pang-ordin, kayang batch 88. At dakala pong paring magmasusi mo naman, king aldorang pangatalaga. King kasuywan, king apong Ginoo, king aldoy ni. Abi niya po yung dati tang kura paroko, among Ed Musni. At bala ko po, abi niya naman yung obispo na ng Cubao, among Nes, ong Choco. Nyayabi talang king kakatang pangadi, ding kapatad at king kasuywan. Nyabatang yan ng abebeng matampangganap kaniting kapag masusyan, amin ang talapa, at pagsisyan, ding kasalanan tamot, anyaran pa may lulos na at kapatawaran ng apong Ginoo. Lausog tangin ng yapsing, pamanyising kasalanan. Magkumpisal ko, Diyos, may pahintuto, at kaya kay kapatad, ulit may kasalang pina, Iisip, pamano at dapat, at dialiwang kakulangan. ulinitay panigapo ko, kasanta Mariang Kapilamang Birhen, kanisablang Angeles, Sampon Santos, at kaya kay kapatad, king ipanalay ko, king Diyos, paginutam. King Diyos, sa may pahintuto, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king Bie, alanganga. Gloria in excelsis Deo.
Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, si Jaming Birhen Maria, ban maging karapat dapat ng Indo ning kay kang anak. Di na kemeng makapauna king kaligtasan na yatad ng Kristo, kapamilataning kayang kamatayan, at papanatilyan meng alang bakas kasalanan, iba't pa king mumuna ng penandi ning kayang pangakagli. Sopan mo kaya sana kapamilatan da rin kayang panalangin, ban mi biebe keng mipnung kalinisan na harapan mo. Itinganadwan mi king kapamilatan ni Ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibi at magari kang bemo at ng Banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alangangga. Pamamasang iba't king libro ning Henesis. Kay ba't nang mengan adan king tanaman, inaos ne ning Ginong Diyos ing lalaki at kitnane. Nuka rin ka. Peki ba't na? Dimdam da ka king mulahan, dapat tatakot ko, uling lubas ko. Inya sinalikot ko. Kanita kitang ning Diyos, ninuwaring sinabi kaya kang lubas ka. Mengan kaking bunga ning tanaman abinawal kong kanan mo. Peki ba't ning lalaki? Ing babaeng binyemong maging kayabe ko, yang minyeking bungang tanaman kanako at pengan ke. Kanita kitang ning Ginong Diyos king babae. Bakit gewa mo ing antikanyan? Peki ba't ning babae? Linin lang na ako ning ubingan, inyamengan ko. Kanita nga na ning Ginong Diyos king ubingan. Uli na niting depat mo, may parusan ka. Karing sablang animal, ika mong bukod misumpang anti kaniti. Manibat ngeni, gumapang kaking kapamilataning kekang atyan, at alikabok ing kekang kanan kabang mabiyeko. Mikasama kayo ning babayi, at ding anak na, at ding anak mo, milaban la. Lasawan dering anak na ing buntok mo, at tuktukan mo naman, ding sakong da. Inaos ning Eba ning lalaki ing asawa na, uling ya ing meging indo ning metong ketawan. Amano ning Ginoo. Pagkantayeng bayong dalit ing Ginoo, uli ning makapagmulala ng kararaptanan. King sarili ng kayupayan at kabanalan, ing tagumpe kayang kimtan.
Siyag ning Ginoo ingkayang tagumpe, ingkayang pamagligtas karing bansa, kilala ng tune. Ingpe nga kuna king balen ning Israel nakelingwan. Karela mitmuyang lugod, ampong katapatan. Ing tagumpe ning Diyos, ikit daring sablang tao ning yato. Dalit ka king Ginoo, uling masaya ka o meto yato. Puryanye kambeding dalit at kulisak ning tula. Pamamasang ibat, king sulat ng San Pablo, karing tao Epeso. Kapatad, pasalamat tamo king Josek pa, ning ginutamong Yeso Kristo. Uling pigkaluba na katamong kanwanan, ay ibat king banwa, pauli ning kaya katamong pangayagom kang Kristo. At uli niting pangayagom ta kang Kristo, pinili na nakatamo, bayo ya po, melalang ing katawan, ban maging banal tamo, at alang kapintasan, arapana. Uli ning lugod ning Diyos, telagana na ing maging anak nakatamo, king kapamilatan ng Yeso Kristo. Itiya ing parasan at kaburyan. Kuryan tayo, uli ning maragul ning ganaka, kaya katamo, king kapamilataning kayang pakamalan anak. At uli ng Kristo, meging balen na nakatamo, king Diyos, adarapat king sablang bage, agpang king kayang parasan, inyang pinili na kami. Kita pang minunang panahon. Inya ikaming minuna, mika ating kapanayan kang Kristo, kekeng poryan, ing ligaya ning Diyos. Amano ning Ginoo.
mitmo ka king grasyo, inginu at ko, nuan ka karing sablang babay. Ang Ginoo mantabi kay kayo. Pamamasa king may pabalita agpangkang San Lucas. Inyang kanam na ng bulan Elizabeth, tinubod na ning Diyos, ing Anghel Gabriel, karin Nazaret, ing metong karing balen na ning Galilea, at inyang balita, para king metong nga babaeng makapangakong kasal, king metong nga lalaking milagwan Jose, ay ba't king lahi ng aring David, Mariing lagyuning babae. Di natangya kaya ing Anghel at nga na, ing kapayapan manatili keka, ing ginuatso keka, at pepanwana na kang emonano. Tutuyang melingas nga sa lubi Maria, uliniting amanong sinabi ning Anghel, at isip-isipa na nung naning kabalduganan iti. Nga na kaya ning Anghel, Maria, ay kami tatakutan. Uling meging malam yalub kaya kayong Diyos. Milamnan ka at ibait meng meto nga nakalalaki, at pamalagwan meng Jesus. Maging marangal at mayaw siyang anak na ning kakatas-katasan na Diyos. Gawa na yung ari ning Ginong Diyos, anti may David, api pumpunana. Hing maging hari ding lahi ng Jacob, king sablang panahon. Ating kayariana ay mapupus kapilanman. Nga nang sinabing Maria, king Anghel, makananong mapalyari iti, kabang ako dalaga ko. Pekibat ning Anghel, datang niya kaya kayong Espiritu Santo, ating upaya ning Diyos, lilunga na ka. Uli na niti, mayaw siyang anak ning Diyos, ing banal na may bait kaya ka. Lawen may Elizabeth ka mag-anak mo, sasabihin na rin tao, king ene mga anak. Dapat ngeni, kanam na agyamang matuane. Huli nga lang bagi, na apapalyarian ng Diyos. Alipa na ako ng Ginoo, nga ng Maria. Marapat sa ka na ako, anti mo'y sinabi mo. At likwane ng Anghel. Ing mayap ng balita, ning kakatamong kaligtasan. Papurihan kaya ka, O Kristo. Magandang umaga po ulit sa lahat. No? Mas marami na tayo ngayon kumpara last year. No? Kasi last year, Omicron pa rin. No? Medyo mas naghigpit pa rin ang ating gobyerno. Pero ngayon, mas normal na. No? Pero mayroon pa rin physical distancing. Talagang nakakasanayan. So ito po'y pista ng Immaculada Concepcion. Ang ating ginugunita ay ang pagkalihi sa mahal na Birhen ni Santa Ana na walang bakas kasalanan. Ayan po yung yun. Hindi po si Jesus ang ipinaglihi ngayon, kundi ang mahal na Birhen mula sa kanyang pag-conception ay binayanan ng Panginoong Diyos na huwag mabahiran ng kasalanan. No? Dahil sa isang misyon na habilin o ipapamahala sa Kanya, at ito nga ang pagsilang, panganganak sa manunubos at ang kanyang pagkalingat, pag-alaga rito, na later on siyempre kasama si San Jose. No? Kaya kung paano pong napili ang mahal na Birhen para sa mission na ito, sa araw din pong ito ilang kami mga paring ang aming paniniwala ay pinili rin kami ng Panginoon
para sa isang misyon. No? At ito po'y bilang lingkod ng simbahan. No? Sa batch po namin, siyam kami. No? Yung isa, si Father Bong ay sa Nueva Ecija. No? Dapat sana dito na rin siya. Kaya lang, dahil taga Nueva Ecija po siya, parang na-challenge din siya. Nabalik siya sa kanyang lupang tinubuan at doon siya maglingkod. No? Marunong na siyang Kapampangan si Father Bong. No? So anyway, so siya po ang aming pangsyam. 8 kaming Kapampangan. No? At dito sa Pampanga, kaming 8 ay sabay-sabay kaming naordinahan. No? So December 8, 1988, yung kay Father Bong po, ibang araw siya, no? Sa Nueva Ecija. Kaya December 8, 1988, ito po, 8 kaming naordinahan. No? Kaya 34 years na po kami ngayon, no? Sa aming batch. Okay. So anyway po, balikan ko lang yung mga naging karanasan namin bilang mga pari. No? Si Father Nick Sabili po, siyang unang na-aksidente sa amin. No? Sa isang sasakyan. Nung siya'y nakadestino sa Talang. No? Mayroon siyang isang lumang sasakyan. Siyang nagkaroon ng unang sasakyan sa amin. No? Si Hapong Nick. No? Isang, alam ko, Falcon. No? Parang vintage car, parang Batman. No? Kaya nung nabalitaan po namin na siya na-aksidente, siyempre agad namin siyang kinamusta dahil na-aksidente siya. No? At ang nangyari pala, nakabunggo siya ng isang kalabaw. No? Doon sa Talang, nakabunggo ng isang kalabaw. Kaya kagad namin kinamusta siya kung Nick. At ang tanong namin Nick, mabilis ka wari o ba't habang guming damulag? Mabilis ka ba? Ba't nabunggo mo yung kalabaw? Sagot po ni Among Nick, hindi ako mabilis. Yung kalabaw ang mabilis. Sabi niya, hindi ako nakapagpreno. Sabi niya. Anyway po, yun po'y aksidente pero tinawanan namin at ginawa pang joke. Kasi nga, mabagal yata magmaneho si Hapong Nick noon, pero yung kalabaw daw ang mabilis. Sabi ko, ganyan pagbata. Ultimo yung ganyang mga serious na pangyayari, tinatawanan. Na, hindi tulad pag tumatanda, siniseryosan ng lahat. Kaya nagiging bitter. Kaya siguro ito po yung isang paalala sa amin. At ang sinabi ng Panginoon, be childlike. Maging tulad kayo ng mga bata. Not bitter in life. No? Ano man ang mangyari, tawanan lang. Ang mahal na birhen, ang daming masasamang nangyari sa kanya. Pero hindi siya naging bitter sa buhay. And I think yun ay isang magandang aral para sa ating lahat. At alam nyo, yearly, sa batch namin, nag-Christmas party kami. Noon, ng mga una. Ngayon, naging busy kami lahat. Mayroon kaming Christmas party. Minsan nag-Christmas party kami, tigwa 1,000 ang dapat exchange gifts namin. Exchange gifts, tigwa 1,000. Huwag bababa ng 1,000. No, kaya nag-exchange gift na. Nung si Father Meg nang magbukas ng kanyang gift, yung gift na yun galing kay Father Alfred. Pagkabukas niya, maganda. Hindi ko na lang alam kung ano yung towel yata tsaka ano. Hindi ko na makalimutan yung binalot niya mong Alfred for exchange gifts. 1,000 yung minimum. Nakalimutan tanggalin ni Yamong Alfred yung tag price. 800 pesos lang. Sabi ko, lugi ako dito. 800 lang. Sabi niya. No. At yan po si Yamong Alfred. Noon pa man tuso na. Noon pa na wise na. Magpahanggang ngayon, wise pa rin. Hindi siya nagbabago. Pero alam nyo, ito rin din hindi nagbago sa amin. Yung batch namin hanggang ngayon, intact pa rin. The 8 of us na Kapampangan plus
yung sa Nueva Ecija. Yearly, sabay-sabay namin pinagdiriwang ang aming anniversary. Walang palya. Simula ng una, yung kauna-unahan, magpahanggang ngayon. Kahit na nag-pandemic, kami-kami, tsaka yung pamilya at ilang mga kaibigan lang. Very, siyempre po, very intimate lang yung celebration. Kami-kami. Yung nag-host, yun siya lang pinakamaraming bisita. Diba po ako nung pagdating dito, kasi walang maayos na mga lugar yung mga kasama ko. Sabi, di binolunteer ko yung Mexico. Kaya dito po yung nagawa yung 2019. Pero ngayon po, sa Bacolor kami. Kaya ito po, no? At salamat sa Panginoon, siyang nagpapanatili maging sa aming batch. Kung pa niya pinatili ang pagiging wise niya mong Alfred, no? Ang pagiging tuso, ganun manatili yung aming batch. Dahil medyo sumulong na rin po kami sa edad, kaya mayroon na rin kaming nagkanya-kanya mga sakit. Actually po ako ina-opera noong 1998 sa likod. At pansamantala, tumigil ako sa paglalaro. Akala ko that was the end of it sa aking athletic life. Kung ilang taon hindi ako ganong naglalaro sa tennis, basketball, kasi na-operan ako sa likod. Ngayon nga po medyo masakit na naman kaya pinapa-check up ko yung likod. So anyway, sa aking mga kaklase, eto halos mga diabetic. Siya mga real diabetic, siya mong Pep diabetic, siya mong Alfred diabetic, siya mong Bong diabetic. Puro diabetic, no? Ako hypertensive. Mayroon pa akong hypertension. Matagal na. Kaya nagme-maintain ako ng gamot for so many years. At lately, si Among Adrian ay naoperahan. Serious surgical operation kasi nagkaroon po siya ng aneurysm of the abdomen. Pero sa awa ng Panginoon, okay na siya ngayon. Hindi ko lang alam kung magmimisa na siya sa simbang gabi. At si Among Bong, pagkatapos nila ni Bishop Bobet sa US noong September, pag-uwi dito, na-COVID. At nakasama ko po mga 2 weeks ago, ang payat-payat. Inihinda pa niya yung anyang COVID. Dito po, no, sa like ito na kahit pare, wala kaming bakuna sa sakit. Kami rin ay tinatamaan ng sakit. Pero sa awa ng Panginoon, ito naman yung majority sa amin yan, senior na. No, senior na niya. No. Kami ni Father Boogie, next year pa lang po magsisenior. Ang huling magsisenior sa amin ay si Father Pep. No. At sa awa ng Panginoon, ito pa naman buhay pa naman kami. At hopefully, sama-sama pa rin tatanda. And that we grow old gracefully sa biyaya ng Panginoon na hindi magiging masungit at hindi ganun kabigat ang katandaan that we can still minister to people even in our old age. Masarap tumanda as long as harmonious ang magandang pagtanda. Di baling mag-ibang mukha as long as yung pag-uugali ay nananatiling sariwa. O kaya mabuti. Kasi po, noong bata-bata kami, yung batch daw namin puro mapapogi.
Si Father Pep, Gabi Concepcion. Si Among Ariel, Anjo Iliana yan. No. Si Among Alfred lately, mga 2000, Sam Milby daw siya. Titingnan ko yung mga old pictures namin, parang hawig nga kay Sam Milby. Si Among Meg, Herbert Bautista, si Bistik. Si Among Bung Romano, kasi maitim. Yung matandang aktor na Pilipino, si Leopoldo Salcedo. Do binibiro po namin ang kamukha niyang artista, si Tiso, yung bakit mang yung pong ganyan, yung kinamatay saan ka namang galing? Kaya namatay daw po yung si Tisoy habang nakasakay sa jeep. Nagpara siya kasi nakasabit lang. Para, sabi niya, naiulog sa sasakyan. Si Tisoy. Si Among Adrian, sinong kamukha niyang artista? Huwag niyo pong ipagsabi, no? Si Bernardo. Punta ka mo, Among Adrian. Si Among Bugi, si Raymond Lauchenko yan. At siyempre, sino ba naman ako? Kailangan pa bang sabihin? No. Si Richard Gomez. No? Kaya lang po, siyempre, tumatanda yung tao. Nung nasa Santo Niño ako, sabi ng mga taga Santo Niño, kamukha ko na raw si Myong. Ang aking sakristan, kami na lang daw magkamukha. Ngayon, pagdating dito sa Mexico, mas magpogi na raw sa akin si Myong. So anyway po, sa buhay, lagi ito na tatanda. Mawawala yung gandang lalaki. Pero sa amin, ang mga magagandang ginagawa ng Panginoon ay nagpapatuloy pa rin. Tulad ng ating salmo ngayon. Sing to the Lord a new song, for He has done marvelous deeds. And even si Mama Mary, ang puso ko'y nagpupuri na my soul proclaims the grace of the Lord, for He has done great things for me. Yan po tayo, no? Kahit tumatanda tayo, ang Panginoon hindi magsasawang gagawa ng magaganda at mabubuting bagay sa atin. Pero alam niyo po, nung magsimula yung lockdown ng 2020 at yung gobyerno natin ultimo yung mga misa ay pinatigil dahil walang gatherings. Pati mga religious activities, pinagbawalan ng gobyerno. Alam nyo, mayroon kaming casualty nun sa paglabag sa protocols ng COVID, no? Yung protocols. Kasi di ba kinukulong yung lumalabag? Si Among Ariel po, nag-motorcade ng Huwebes Santo na pinagbawalan na nun. Habang nagmamotorcade, najakpatan ng provincial director na pulis. Kaya nagpalabas kagad ng yung pulis. Kinulong si Among Ariel. Nag-overnight sa kulungan. Hindi naman dyan. Sabi niya, pinicturean pa ako, pag ganun pa ako dun sa para akong criminal, sabi ni Among Ariel. Buti na lang, kinabukasan, pinalaya na. Pero ito po yung pwedeng mangyari sa amin. Sa aming paggawa ng mga responsibilidad namin, pwede kaming, mahabla. Kaya, pare-pare kami ng karanasan. Dinanasan namin kami minura ng mga parishioners. Dinanasan namin ng ininsulto ng mga tao. Minarites ng mga
mapagmarites. No, iba-iba na, halo-halo. No, ah, iba-iba na yung mga ganyan. No, no. Pero kahit ganun po ang nangyari sa amin, no, mga common experiences namin, no, yun ang mga times na we feel that we are really alter Christus. No? Doon namin mas nakikita kung paano ang pinako ang Panginoon. Kailangan ganun din kami ipako. No? Kung paano pinahirapan ng Panginoon, sa marapat lang na kami rin magdanas ng paghihirap. No? Walang nakakahigit na disipulo sa kanyang maestro. And sabi ng Panginoon, blessed are those who are insulted and persecuted in His name. Noon pag bata-batang pare, pakyut lang kami. No? Santing-santing kami. Pero it's never a walk in the park. Pwedeng ganito ang mangyari. Ganun pa man, sa mga moments na ganon, that's where we are indeed blessed. When because of our mission, doing our responsibilities and obligations as priests, we are being insulted and persecuted. Alam niyo po, pag tinatawag kaming Padre Damaso, na mga anti-Catholics, parang ang sakit-sakit pakinggan. No? Yung yan naman yung mga Damaso, nakikialam na naman sa politika. Sabi niya. No. Yung nasanay na pagpare, ginagalang, tinitingala, pinaglilingkuran, and all of a sudden, you are being insulted and persecuted. Pero, kailangan lang. No? Kung paano ang maestro ininsulto, pinersecute. So, dapat lang. And we should be happy for it. No? At kayo rin, pag ininsulto, pinepersecute, because you are doing your job as Christians, dapat magsaya tayo. Kasi doon natin may papakita, napapatunayan that we are indeed for Christ. At alam nyo, ang tingin ko sa pagkapare, para kaming mga sundalo, lumalaban sa gera. Iba't ibang mga gera. Laban para sa pananampalataya. Ako po, pinagbabato na. Dahil sa aking pagharap sa mga isang kulto. Laban para sa parokya. Laban para sa simbahan. Pero sabi nga po ni Among Romer dito sa Talang, sabi niya, ang pinakamahirap na laban, pinakamahirap na gera ay yung gera sa sarili. And naintindihan ko po yun. Actually, dapat kayo rin naintindihan niyo. Yung pinakamatinding gerang pwede nating labanan, harapin, ay yung gera laban sa ating sarili. Sa sarili natin. At siguro, aminin ko na po na dahil sa maraming gera, for 34 years, kaming lahat mga sugatan na. Mayroong mga numtik nang namatay. Ibig sabihin, pwede nang lumabas sa pagkapare dahil sa mga hinarapan sa buhay. Pero ganun pa man, nasugatan, natumba dahil sa mga
katindihan ng spotlight kayo. Natumba. No? Pero God is faithful. He heals the broken-hearted, sabi ng Salmo, and binds up all their wounds. At ganun din po sa amin. Nasugatan man sa aming pakikibaka, sa aming pag-arap sa anumang mga gera sa aming buhay. Pero ang Diyos ay patuloy na pinapagaling ang aming mga sugat. And I think ganun din po kayo. Nasugatan man kayo sa inyong mga gera, sa mga labanan, tignan nyo lang, patuloy kayong inihilom at pinapagaling ng Panginoon. Para lang isabak muli sa laban. Kung minsan ayaw na natin ng mga gera at laban. Pero pag pinagaling niya tayo, no way na hindi na tayo ipapadala mulit. Pero wag matakot, wag mangamba. Kasi tulad ng sinabi ni Moises sa mga Israelita nung sila they were being chased by the chariots and warriors ng mga Egyptians, no? Sabi niya, be still, God will fight for us. At ganun din, no? Sa mga gera natin, let us just be still. God will be fighting for us. We will not be alone fighting our battles. He will be leading us, fighting these battles to victory. Amen. Ayun po yung ating, pasensya na kayo, mahaba ang aking reflections. No? Together, we profess our faith in God as we say, I believe in God, the Father Almighty, crucified, died, and was buried. He descended into hell. On the third day he rose again from the dead. He ascended to heaven, and is seated at the right hand of the Father. From there he will come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Timawan at pinili ng Diyos, ang Birhen Maria, karing sablang babay, paulining kayang kasalpantayanan, ning kayang kapakumbaban at kapaniligan, king ding pangako ng Diyos matupadla. Pasawag ta kayat nga tamong makibat, Santa Maria, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan. Santa Maria, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan. Para king kapulungan ng Diyos, kasumangit ning kasakitan, at mabilis apa magbayo king kakatang panahon, eya sana milalako pag-asa, nunemit muyang tiwalang manaya, king panyatang na, king ligayang Kristo, nga tamo king indo ning Ginoo. Santa Maria, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan. Para karing Kristiyano nin sablang bansa, misan metong langan sana, lalam nin pa magreyna nin kaya katamong indo, nga tamo king indo ning Ginoo. Santa Maria, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan. Para karing hanggang pengaring babae, ipakit da sana ing maragulalugod, karing karelang anak, antimoy pepakit ng Maria kang Jesus, nga tamo king indo ning Ginoo. Santa Maria, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan. Para karing hanggang kayanakan adalaga, Ikeng makasalanan. ngeni aduan tamo in sarili tang kapagnasan. Ginong Yesus, tao ka king sablang bage, subali mo king pamikasala. At may ngailang kang meto ngayindong alang bakas kasalanan, ban mituruke ka king makatao ming pamamaralan.
Bendisyonan mo rin sa blang pengaring babay, king karelang pangaindu. Itururo sana rin karelang anak, antimonong makananong hindu mo at hindumi mo naman, tiro na ka. Ikang mabibi at magari manggaman, king alanganga. Manalangin kay pakamalang kapatid, banti kay katamong daon, matanggap yarapan ng Diyos, si Panglubos mayupaya. Oy paming miglalang, tanggapan may iting daon, ming sakripisyo, ning kaligtasan, kaniting kapiesta ning alang bakas kasalan na Birhen Maria, papanatilya ming timawa, king pamikasala, manibat king mumuna ng pirandit ning kayang biye. Saupan mo kami, kapamilatan din kayang panalangin, at dinisan mo kami, karingkekeng kasalanan. Itiadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ang ginuman tabi kay kayo, yat na ren puso yun. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tama. Tunepin, karapat dapat at matuli ding pasalamatan dakang paratit numang karino ipa, Diyos king alangang galubos mayupaya,
May paintulot, ing midungisan niya ing Birhen Maria, king kasalanan ng Adan. Kitman making grasya, ban maging hindu, yang karapat dapat para king kaya kang anak. Kaya pepahininag mo na yung Santa Iglesia, aganap ng esposang Kristo, esposang masdag king leguan. Anting Birhen na kalisnisan, bait ne para kaya kaming talapangabos, ing kordero nga lang kasalanan, minalako karing kaya kaming kasalanan. Pinili me karing sablang babay, ban maging talasaw, making kaya kang harapan, at ban maging pelimbawanan, making kabanalan. Ulinita kang beri sablang koro, ring anghel karing banwa, daralit mi kaya kang ligaya lantok ng naming babye, kapurian kaya ka. Tunay kaping banaloy pa, ikay panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami majarlang katawan at daya, ng ginuming Jesucristo. Bayami daong kusang loob, king pamaylasat kamatayan, kinwaning tinapet, pasalamat siya kaya ka. Piraso na binyena, karing kayang disipulo nga natanggapan niyo, iti ko nga nat kananya. Itiin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinwaning kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyining kalis, kaling kayang disipulo nga na tanggapan iti ko nga minum ko kaniti. Itingin kalis ning kana akong daya. Ing daya ning bay talanganggang tipan. Ami bubuo para kaya kahit para kaling sablang tao, ban kaya tami patawaran na rin kasalanan. Dato niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inyang ini kaganakan mi pa, ing kamatay na pamanyubli na may biyan ng anak mo. Darami kaya kaiting tinapin, ing biyating kalis ng kaligtasan. Lain ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapang mabaming pagamuha mo, king ikaming hansanang misulo-sulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ng Banal Espiritu.
Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay Meto Yato, ban may ganap yung ilugod, kambe ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, at ing sablang pare. Gana ka muna naman di kapatad ming pepainawan at maninaing sabing miye, lanay Domingo, Senyor. At ing alapang mayang mo nabi, tanggapan mo sana kay maligay mong harapan, pakaluluban mo kengan. Gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biyalang hangga. Ban kaya ng Maria, imbirendo ng Diyos, kambe ng San Jose kayong esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kay malmong kaburian, king kaya kabaning panawon, purian dakat paligayan. Kapamilatan ang Yesu-Kristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kayo, ipang mayupayang tatu, kaguming banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alangangga. Manalang tamit mong kapanilugod, king ipa, karingamanong tiro ng Ginoo kaya katam. Igabos mo kami o ginukisab lang marok, malagod mong pagkalubing kapayapan king panawon mi, ban king kasopaning kaya kang pakalulo, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas kisab lang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatan ng Yesu-Kristo, kaya kaming talapangabos. O ginaming Yesu-Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan alakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiyak ko kaya kayo. Ay mo, sana babalikdan din kaya kaming kasalanan. Naning laben mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan agpangking kaburian mo, ika mabibi at magari manggaman king alangangga. Ing kapayapan ng ginuman tabi sana kapilan man kaya kayo. May kakapatatangan po, niya masyatangin po po gayang kapayapan. Kapayapan kaya kayo.
Yang malugod at maganakatang Ginoo, ing kordero ning Dios sa milalako king kasalanan ning yato, noon tamang makasadyan tanggap kaya, kaniding banan lang ko bunyon. Ginoo, ay matampang tanggap kaya ka.
Manalangin tamo. Oy paming malugod, king lugod mo, pinili ming Birhen Maria, at may pepaintulutan mirungisan king kasalanan. Mananasan ang iting sakramento ning lugod, ikabos na kami karing kekeng kasalanan, itiadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Pabalo nung kumbiranda kayo, balo ng ating pamangan nung ating mega uling karak lang po mag-celebrate karing occasions ko, wala na anniversary, kaya kaming batch yan palagi kung I just look forward ang kaya kaming celebration. So, pero may sadya latang deta pong makapagdamot, kaya nga namang sidya rin mapilan, pwede ka pong makipagkape. Thank you. Thank you po. Ang Ginoo, mantabi kaya kayo. At bendisyonan ako ng Diyos sa may paintuto, ingib pa, amponing anak, amponing banal espiritu, may yari ni kaya katang kapag masusyan, o may tanangin iluguran tayong Diyos, ating kapara tamong tao. Salamat, King Diyos. Dakat po salamat at maya po oras kaya kaingan po. Puso ko'y napupuno